March 13. Update mga bossing oh. Oh. So hindi lang kami nagbebenta dito at bumibili ng motor at hindi rin lang kami nagpepesa-pesa. Oh, pati pagpipit grooming, aming ginagawa 'yan. Oh, sa mga customer ko diyan, o sa mga gustong magpapit grooming diyan, PM nyo lang ako. Schedule natin 'yan. Oh, dito kami sa bodega ko guys, oh. Double purposes. Yan tayo mga Pilipino, madiskarte. Tama pare? Correct. Ayan, i-upload ko to sa YouTube channel ko. Itong video na to is pang YouTube channel namin. Para in case na bumisita kayo, talagang makita ninyo. Kaya huwag kayong matakot na kumuha sa amin ng pesa. Ano? Dahil kami, legit. Hindi namin sasayangin yung 1,000 nyo, 2,000 ninyo. At hindi ko rin isusugal ang negosyo ko para sa 1,000 lamang. Ano? Oh, tingnan nyo naman yun yung stock namin. Kung usapang skill lang, ay hindi kami papuli dyan. Oh. Ngayon, kung wala kang skill, ay kasalanan mo na yun. Dapat nagkaroon ka ng tropang may mga skilled, yun. May tropa ka para magaling ka na. Magpaturo ka sa kanila. Huwag kang makikitropa sa mga napapahamak ka. Correct? Correct. Dito tayo. Pakita natin yung mga natin, pesa natin dito. Ayan puro GY6 yan Located kami sa Gasang Mangaldan. So ito yung video namin na to. Dokumentary lang to. Hindi kami umaasa sa YouTube yung sisildo. Nako. Wala yan. Ang sildo namin dito is yung diskarte namin. So ito, hindi ko napapatagalin yung video ko para pinakita lang namin na pati pagpipit grooming ginagawa namin yan. Nag-home service din kami. Nandito na lang. Pragman Makasa TV. Kukak out.